Good day mga idolo. Ito may mga wood scrap ako galing doon sa trabaho ni Cousin Don Don. So ayan, medyo may problema kami ngayon dahil si Cousin Renald ay umayaw dito sa ginagawa namin. So medyo mahirap dahil itong mga kambing ay wala nang manguha ng pagkain. So kami na lang lahat ni Cousin Donald. So normal lang yan sa sa isang trabaho. May talaga, may mga nagiging problema, kailangang solusyonan. So anyways, siyempre patuloy pa rin kami dahil nasimulan na, nandyan na, wala na kaming magagawa kundi magpatuloy lang sa trabaho. So ayan, natapos na ni Cousin Donald tong nakaraan, tong goat house. At kahapon ay nagawa namin yung pintuan. So ayan, gagawa kami ngayon ni Cousin Donald. So alauna na ang tanghali. Ayan. So patuloy ka pa rin kami sa paggawa ngayon. So ayan, nabalian kami ngayon ng kasama. Anyways, yun, hintay ko lang si Cousin Donald. Mga dayami dito na inipon ni Cousin Renald noon at hindi niya pinapakain dahil hindi kinakain. Pero ayun, siguradong kakainin to mga idolo. At ito yung ibibigay ko ngayon na pagkain ng mga kambing. So mayroon yung adjustment ngayon dahil bigla-biglaan. Hindi kami na-inform mga idolo. So ayan, okay lang, talagang gano'n ang buhay talaga. Adjustment lang ulit. Ito, kukunin ko itong papakain doon. Sigurado ito kakainin ito mga idolo. Kinakain naman lahat ng mga kambing eh. Dumating na si Cousin Don Don at ito ang kinuha niyang pagkain ng mga kambing. So big adjustment talaga to. Dahil nung si Cousin Nena laging mukbang itong mga kambing, pero ngayon wala. Adjustment talaga na malupit ang gagawin namin ni Cousin Don Don. Pero yan, kaya ba natin, Cousin? Bisikan daw namin. Ayan, si Cousin Don Don. Kahapon mga idolo, ito yung nagawa namin. Bale, ito lang, lalagyan namin ng bahay muna yung mga kambing dito para hindi sila naka-free range kapag umaga. Dahil masama sa kambing yung nakakakain ng mga hamog, may hamog-hamog pa. So dapat mga ganitong oras lang naka-range ng mga kambing. So yung original plan mga idolo is dito sa gitna namin lalagay sana yung mga free-range chicken. Kaya lang mag-iba yung plano namin. So dito namin ilalagay dito sa may gilid, tapos range na lahat yan. Tapos dito sa may gitna, dito kami gagawa ng mga breeding pen soon. So ililipat namin tong mga green nets dito sa may dito sa may gilid dito, diretso. So dito yung
yung dito kami magre-range ng mga yung mga chicken na na Nick Brown. So ayan, naglagay na rin ako ng mga sinukat ko na to kahapon. So ito yung mga magiging poste niya pataas. So dito alley hanggang dun sa likod, breeding pen and goat range. So ayan, medyo madami pa. Wala akong kasama ngayon kasi may gagawin si Cousin Donald. At gaya nga nang nasabi ko, wala na si Cousin Renald ay umatras muna at magtatrabaho daw muna sa bukid. Ayan. So yan, ang gagawin ko ngayon ay maghukay muna ako ng poste para dun sa mga manok. Ayan mga idolo. Ito, kumuha muna kami ng mga kawayan kasi kailangan namin ng pamoste. So ito, yan, inakyat ni Cousin Donald kanina yan. Yan, pang poste muna namin sa saka bukas bukas gagawa tayo ng Cousin sa bahay ng manok. So dyan yung gagawin namin bukas, bahay ng mga manok, at pre-range na namin kasi malalaki na sila. So yan, ngayon ay October 30. So yan. Yan, November 3. I-re-range na namin yung mga mga manok. So lagay namin dito. Kami ng kasilyan at i-re-range na sila. Ayan. So ayan, nandito na yung mga namin manok. Ayan. So ito na yung nagawa namin kahapon. So ayos na yung bahay. Tapos dito yung range nya. So buo yan hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan. So dito sa banda dito alley, makukulong din dito sa kabila dito para dun sa mga pato. Ayan, ito lang. So, ito na. Mas malawang na yung bahay ng mga manok. Hindi na sila crowded dun sa brooder. So, ayan. Napakaganda ng brooder kasi almost wala talagang namatay kung tutuusin. So, yun. 1 month namin nilagay sa brooder, then ngayon mare-range na sila. So maluwang tong tong range area namin. So ito, ayan, ito buong ito yung range area. So ayan, Cousin Donald, yan. So maganda yung yung bahay ng mga manok. Makagagala sila dito, maluwang yung gagalahan nila. Tapos dito sa banda dito, pag nagkaroon ng oras, babakuran na naman namin to sa mga pato naman. So yung mga kambing, bumalik naman na si Cousin Renald, ma-maintain naman yun. So ayan, so, maluwang yung
range area. So marami pang marami pang magaganap dito. So talagang mabagal lang yung namin kasi unang-una walang budget. So maraming consider. Ayan. So yun yung mga kambing. Yan. So yung mga manok, maybe 2 months from now or 3 months from now mangingitlog na yon, magpo-produce na yon ng ng eggs. So food stability wise, pwede na naming asahan yon. So ganoon din yung mga peking duck ko, malalaki na. So baka i-terrace namin dito kasi mas maraming bumibili dito. Nung nakaraan yung pamangkin namin na dito sa bumili ng pato, nasa 300, maliit pa yon kumpara mo dun sa sa mga alaga ko. So kung lang talagang take time lang kami sa pagtatrabaho, lalo si Cousin Donald ngayon ay day duty na naman, kaya hindi siya makakapunta ulit dito. Kaya kung na lang din ang magagawa ko dito mga susunod na araw. So dito siguro i-prepare ko to, yung mga poste. Kasi dito mga idolo, ang gagawin namin dito sa may ali na to, soon ay magtatanim kami gaya nung kay ang galaga. Mga kalabasa, upo, ganun. Ayan. Tapos talong. Ayan, pwede dito. Yun.